Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay magbe-bake ng banana bread. Ito po yung ating mga ingredients. 3 pieces ripe bananas, 1/4 cup butter softened, 3/4 cup granulated white sugar, 4 pieces of small-sized eggs, 1 cup plain yogurt, 2 cups all-purpose flour, 1 teaspoon of baking soda, then half a teaspoon of salt, 1/2 cup of roasted mixed nuts. This is optional lang po kung gusto nyo maglagay ng nuts. Ngayon po, let's preheat the oven for about 350 degrees Celsius. Ang atin pong unang gagawin ay imamash natin ang banana. Pero hindi po masyadong durog na durog. Ngayon po, ilalagay na natin sa ating mixing bowl ang ating batter. Ngayon po, paghaluin ang butter at saka sugar. Now, let's add the eggs, then mix. As you can see po, hindi po ako gumamit ng hand mixer, kundi whisk lamang po dahil pwede naman po itong gawin. I-mix lamang po ito ng i-mix hanggang medyo malusaw po yung sugar natin. Now, let's put the mashed bananas and then mix it. Now, let's add the yogurt, then mix. Let's add the dry ingredients, then mix it again. Then, lastly po, ilagay natin yung roasted nuts. And then, a teaspoon of vanilla. And then, mix po natin.
Before po natin ilalagay ang ating batter, let's grease the baking pan para hindi po siya didikit. Then, maglalagay po tayo ng parchment paper. Ngayon po, pwede na natin ilagay ang ating batter. Ready na po ang ating oven. Now, let's bake it for about 15 minutes or up to 1 hour. Ngayon po, malalaman natin kung pwede na yung ating banana bread. Kung tutusukin po natin siya at walang sasamang bread sa stick natin. Ngayon po, pwede na ang ating banana bread. Ito na po ang ating finished product, ang ating banana bread. Thank you for watching. God bless!